morning. Ya pa pre. Yo jaga ako ka patungod lang to ka lang urot-urot ka unod mo. Dito na dito na nga just to kinalawag mo gino. Tuloy pag daw man nag-expand gusto bangan mo. Wala ay no. Daw dito kaya giwaras pre mo? Ha? Dire? Ha? Totoo. Dorothy, nag-aurot lang, binabistan. Hindi ko na kaling kilala mga ngalang ang pinito mo. Tapos sila dito rin ma'am. Hindi ay lang, nagpapre. Hindi ay. Tapos yung driver's license, certificate mo sa Pamela Driver's Academy ito, no? Kung wala, okay mo lang. Pero mas namin, hindi kung may natapos umantoy ko ako. Natapos umanto. Importante, mas namin, hindi ako may aray. Sa bata, nila. Tapos nakataon na ito, taga-ana nila ka, ano, kung doon, pinab lang ka, alin sa kong nagligat bulan, kuching ka. Pag umpisa ko preso Beijing ko, mga 3 ka bulan na lockdown sa nila, sa amon pa ba? Doy na rosga ako sa biyahe na. Well, kaya isa lang mga diop, Domingo lang adlaw. Kung wala pagigurog ito nga, ay pa ko ka diop. Di isling ko boss, mga ayaw pa lagi ko spay ka. Parang yung mangita daw, sino extra si mo? Aga ka pa rin alam, pre, kung dito ay harapan, pwede ka man tuya, tutulong. Pwede ka man nakatulong, pwede ka man dala ka pa dito. Skiin mo ng iban. Ang iban, may mga propakaisa, may mga ukot lang ka-boulevard. Yung sa among na na yung gabi lang, ito nga tulog ako. Gabi lang magaga. Aga ka pa, pre. Oo. Isa mga pagkaktik naman na. Alas 5, makikita. Subong pre, hindi matinig ka. Alas 8 lang. Pero ang adlaw din naman subong. Balik si Minante kanay. Pero kung magbalik sa pana, so okay na. Balik naman nila. 800 na din pre adlaw. Pero galing mo na eh. Why mo na? Sige, subong do bate-bate ko naman. Pinawalan eh, ano naman ko na. Kaya pinawalan eh, kung gabot dos ko yung imo. Okay na lang eh, ako do mayan. Kaya bala mo Sabado, Domingo, pero palagpatanay lang ang biyahe mo. Pero okay bang Sabado, pero Domingo. Domingo nga daan, sa tama kaya nga lang, tiga ako Domingo. Hindi, mga first trip ka na, makapila ka. First trip na pre, dira-dira na pre sa mga alas 9, siguro. First trip mo lang na. Basta Domingo lang at daw, alas 9:30. Oo, masaong ka. Hindi kinakalan na kaya, pag-abot mo na sa terminal, mo layo pa yung pila, pwede ka pero pumao, pang-apin, o ano na. Ang biyan-biyana. Tapos yung gusto kaya hindi okay
tatlo ka daw. Ako ganito. Yung isa ito maganahan mo biyahe. Natarag na nga taranga. May mga partner, di ba? Doon. Ako din nga. Pero una ko yung mga bro. Yan, alam mo siya mga GDR. Sabi ko na yung mga regular na sila. Hindi nga lang idiotar yan. Extractor lang yung ilang doon. Oo. Yung diputar mo yung pwede. Siyempre kay nakapiyot ka din. Balo kang kwanta na regular. Senior sa tisena lang. Siguro yung kauntat mga kabataan. Yung may edad. Kontat mga guro ka biyahe. Balatay kami na lang makita. Kwarta. Buhay ka natin ng biyahe. Siguro eh. Socorro! Okay. Ciao. Kaya ako na may konduktor ni. Balo ka nga. Katahan ko. Bisyo-bisyo lang. Katahan. Automatic yan lang. Subo, limanap lang kami. Konduktor ko nung kami bate. Round sa unit lang. Sa 28 ka unit, bali 5 lang may motor. Ciao, King! Sige. Thank you. Have a nice day. Amigo? Sure. Close ko me. Senyor na me. Hindi. Ari di ba mo ah? Dili na to sa proper na tulugan no ah. Sige ah. Salamat kid. Isang bacheng ko. Siya nagligad ang tungan bulan. Tungan suman. Yun. Isang bacheng ko. Isang bigla ng katen. Ayos pa ba ma? Dali lang yun ma. Okay, my friend ako din sa kilit daw. Dali lang sa may unloading area mo sa babaw ya. Gamay ah. Okay. Sige ma'am. Thank you ma'am. Have a nice day. Watching Noah.
Hindi ko pagkarangalang eh. Alas doon na lang ako, nakabulas sakyan ko. Oo, kodla na ako sa diyan. Kasi sino nga yung bro, ang galing dyan, madala sa akin na, ano na ganing sa tatang na. Hindi ko putot na pala si Rick. Kasi ano, alam na sa may, ano, sa LCC. Hindi kasi siya, Oo. Hindi niya subong? LCC. Sa'yo. Ito na, may mga lumigiyakin sa may. Ha? Ito ginangay, kung naman subong nilang ITC nila sa radyo nila. Ang inso. Di wala mo nga kung bro man, si bro o chikwa sa JDR, doon milog yun, hindi mo. Oo. Ikuhay na lang na salama kay. Subong at law, biyahe sa kay Duna. Pagsunod, biyahe man sa kay Iso. Oo. Hindi grabe, balbal mo bro ba? Hindi ba magkakilawas mo ha? Eh kung kay Duna, karag-karag dalaya, pero kung kay Iso, brand nyo. Hindi nga hindi agad yung grupo siguro ay hindi agad na magali na oh. Langga kagit yun na. Kasi, ano, Siya na eh. Tupi siguro dyan. May manahog din. Wala. Natagal doon si Papangilang lang si Magkata. Ah. Aring na din doon? Di ko eh. Ito kaya na din doon? Oh ay, nabigyan ako din mo pinula na dito. Hindi, kung mag-apply ka na to, eh ano ka naka-HR. Basta may NBI ka lang na. Oo. Kag-by data mo. Mga personal nga, panguting na gano'n nga, mga jeep, mga pamalating, biyahe ng jeep, natanong mo, individual mo sa mga. Eh, tugay na to. Nag-aaya ka sa mga gamay ka, katoon ako sa terminal. Ang balance ako. Wala sa pagsalita ko. Sinto na. Amigo, ano na. Luma mo na lang. Kilala ko. Kung ay ka na kilala, eh. Kasi wala sa kaalo mo. Pero kung daw may mga panahon na ginagawa, di naman. Nakaklo kilala ka. Nakaklo nga. Ikaw na din ako, kami sa mga training. Doon ka, kajura-jura dyan lang ka. Familiarize ka lang sa pan. Pero pag sunod na ikaw ang drive eh. Hindi na sir sa babaw, sir. Kung familiarize mo, kamuting iyangan ako ni Magapre, kamuting sirap, ni Arisirap, ni Atanan, yung mga bla. Ako sa mo niya, ako maluging area, ako ni Yaning Awan, ni Dapat, ni Bagay. Oo. Galing na yung looting area lang kung kisaan nila. Hindi mo makakita ang ilog lang sa unang korel na. Eh kung ma'am na maglabaw mo na, itip ka man. Kape pa masaba ba yung kabantay? Oo. Hindi ka na lang yung video, bigo-bigo, wala ka mga silyari eh. Hindi ka. Kaya, ari yung service mo ka. Hindi ka, may driver mo ka. Hindi ko alam rin na ako pa ba ito? Okay. Lalaman niya dyan mga oras. Dire yung may bantay na daw. Hindi
Ari na siya ito na. Yung biyay lang kawara. Oo. Ito na. Oo, pre. Thank you. Oo. Good luck. Thank you. Let's go. Bye.